Hi, what's up mga katap-tap? So for today's video ay kakain tayo ng ito, dragon fruit na bawas na. Kasi bigay lang ito. Ito nga pala guys, yung dragon fruit. Dragon fruit. Masarap ito. Ito siya ganito siya guys. May mga may mga buto-buto. Banha. Amazing! Paglabay Ay, hindi ko pala nagustuhan guys, kaya Kasi lang ang gustuhan ito, nagustuhan mo lang. ewan ko kung magugustuhan nyo ito guys, pero sa akin hindi ko siya nagustuhan, kaya kayo nang bahala. Bumili pa rin kayo ng dragon fruit. Marami nito sa palengke kung may pera po kayo. Yun lang, binigay lang ito. Pero pakita ko sa inyo, kumain din ako. Bye-bye! What's up mga katap-tap mo?